para ihayag ang pinakahuling kalagayan ng COVID-19 crisis sa bansa at ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan laban sa pandemya. Mula sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Ito ang Talk to the People on COVID-19. Mga kababayan ko, nandito na naman ako to report on the true situation of the Philippines in all aspects, be it economy, health, public order, public safety. Remember that kayo ang nagbabayad sa aming sweldo. Ang bayaran ninyo ganito, bayad kayo, then we promise to work for you. At wala sa aming trabaho na magsinungaling. What you hear from the mouths of the speakers are really the truth of what's the state of the Philippines today. Kaya sabi ko, kung gusto ninyo ang totoo, makinig lang kayo dito sa amin. Ngayon, kung gusto ninyo ng makinig ng mga bula at self-aggrandizement, advertisement of their talent and all, you listen to the opposition. Maaaliw kayo, sigurado ako. Pero dito, ang usapan natin ang totoo lang. At bayad kami para magsabi ng totoo. Yun ang trabaho namin. Now, let us begin with, babasahin ko na lang maya yung, we are given only 1 hour. I'd like to call on Secretary Delfin Lorenzana for the status and disposition of the foreign OFW, foreign lands and coming back to the Philippines. Yeah. Good evening, Mr. President, and Yes, good evening, go ahead. colleagues. Yes, Mr. President, I have a presentation here. Status of returning overseas Filipinos, including OFWs. Next slide, please. Next slide. Mr. President, since the start of the pandemic, may nalang nakauwi na 1.2 million. The overseas Filipinos, hindi po ito OFW, ito lang po yung OFWs, itong land base. It's already 1 million. 1 million na po nakauwi so far. And the land base, ibig sabihin nito yung mga nagtatrabaho doon sa Middle East. Ito naman sea base, ito yung mga nagtatrabaho sa mga barko. Ito naman po sa may transferred Filipinos returning from Sabah ay meron na tayong 3,168 at meron pa tayong 4,683 na naghihintay na bumalik, Mr. President. Kaya lang hindi pa makabalik ngayon dahil ayaw muna ng mga tumatanggap like Zamboanga City, sa Hulu at sa Tawi-Tawi dahil medyo tumataas yung mga kaso nila doon. Yan po ang report ng returning overseas Filipinos, Mr. President. Next slide. Mr. President, in anticipation to the arrival of huge volume of vaccines, I have alerted the military hospitals all over the country. Ito po yung mga hospital ng mga Philippine Army all over the country to assist the LGUs in the vaccination program. Next slide.
Ito po yung Philippine Air Force, pero marami din silang hospital sa buong bansa. Next slide. Philippine Navy. Next slide. Unified Commands. Ito po. Next slide. Wala na. Yun lang po ang report ko, Mr. President. In addition po, mayroon din tayong mga 11 barko na pwedeng maghakot ng mga vaccine kasi meron po silang refrigeration capacity na malaki. Kung pagdadalan po natin yung mga isla, pwede natin gamitin yung barko. At isa pa po, yung ating mga aeroplano din ay handa ring mag-transport ng mga vaccines mula Manila po ng probinsya. Yun lang po, Mr. President. Salamat po. Yes, may I repeat what Secretary Lorenzana said, that we are using all assets of government, be it the plane, boat, o anong klaseng barko, para maihatid lang sa in far-flung places yung bakuna. Ang problema kasi ganito, you must have the refrigeration. Or if you do not have one, tell us in advance so that hindi kami magkamali magpadala tapos you do not have the equipments to keep the temperature desired for vaccines. Masasayang lang and it will go to waste. Pag magpadala kami doon, wala kayong refrigeration o something akin to it that would ensure the integrity of the vaccine. Yan po ang hinihingi namin. The military establishment is ready for anything. Kung anong dapat gawin at hindi dapat magawa ng ibang grupo. The military assures us that they will take care of the delivery for as long as you have the refrigeration o yung equipment necessary to preserve the efficacy of the medicine. Now, we would like to call next Secretary Duque sa kanyang report about the vaccine at ano na ang nangyayari sa mga pasyente buong Pilipinas. Magandang gabi po, Mr. President, Senator Bongo, Chair of the Senate Committee on Health and Demography, mga kasama ko po sa kabinete at higit sa lahat po ng ating mga kababayan, sa ngalan po ng Department of Health. Ako po ay mag-uulat muli ng ating pong mga COVID-19 updates at mga iba pa pong kaakibat na mga impormasyon patungkol po sa COVID situation ng Pilipinas. Next slide. Ito naman pong sunod na slide, nagpapakita ng ating pong pinakahuling talaan ng COVID cases as 1.4 million, a little over 1.4 million cases po tayo, thereabouts. May naidagdag po tayong 5,604 na bagong kaso. Ngayon pong Hunyo 28, ngayon 2021. At ang breakdown po nito, ang active cases po natin ay umabot na sa 52,029. Ang katumpas po nito ay 3.71% active cases. Ito po yung mga currently admitted or isolated. At yung pong ating mga recoveries naman ay asa 1,327,103 cases. May naidagdag po tayong 6,154 for an equivalent of 94.5% recovery rate. Samantalang ang death rate or case fatality rate po natin ay napapanatili po naman natin na mababa at 1.74%. At meron din po tayong naidagdag na pumanaw na 84, nakakalungkot po, pero ito po ang pinakahuling ulat at meron na po tayong 24,456 na pangkalahatan na bilang ng pumanaw. At makikita po natin sa bandang kanan ang mga rehiyon
na may naiambag na pinakamalaking bilang ng kaso sa pangkalahatan na COVID caseload natin. Region 4A ay 757 cases. Sumunod ang Region 6, 674 cases. Samantalang NCR ay patuloy na bumababa sa 657 na lang po siya. Samantalang ang Region 11, 547, Region 3 sa 423. So ito po ang mga porsyento, o ito yung bilang ng naiambag ng bawat rehiyon sa pangkalahatan caseload. At doon naman po sa mga pangunahin na lugar na may mga matataas ng bilang, andyan po Laguna 307, Davao City 300, Cavite 209, Iloilo 181 at Negros Occidental 144. Ito naman po ay nagpapakita, kung ikukumpara naman po natin ang kasalukuyang trend kumpara doong 2020, makikita po natin na yung dumoble ang ating pong peak ng NCR, yung blue graph na nakikita po natin. Yan po. Ang umabot tayo sa peak of 5,534, ang plus areas at Visayas ngayon 2021, at sa kabilang dako naman, 4 na beses na mas mataas ang trend ng rest of Luzon at Mindanao ngayong taon kumpara po noong 2020. Kung titignan naman natin ang petsa ng mga peak, makikita na nag-peak ang NCR plus areas at rest of Luzon noong Abril, habang ngayon Hunyo pa lamang tumataas o nagpipeak ang Visayas and Mindanao. Inaasahan natin na sa pagpapalakas ng ating prevention, early detection, aggressive isolation, improved clinical treatment of serious to critical COVID cases at reintegration and vaccination strategies at healthcare capacities ng Visayas and Mindanao, magtutuloy-tuloy ang nakikita natin ang malinaw na senyales ng pagbaba. So, yung po makikita ninyong parang first wave doon, dito po sa bandang kaliwa, ito po yung nag-peak tayo noong July, August last year, Mr. President. So, ito na, parang second wave na po natin ito sa may bandang kanan. Ikinukumpara lang po kung ano ang malaking diferensya, dumoble compared po nung caseload natin nung unang nag-peak po tayo nung July, August. Ito naman po ang case trends nationwide, kasama ang National Capital Region at iba pa pong mga high-risk regions. At dito po, base po sa ating datos, makikita na nagkaroon tayo ng pagbaba ng kaso sa buong bansa. In general, ayan po yung sa dilaw, nationwide. Pagka ginamit po natin ng dalawang panukatan, ang average daily attack rate per 100,000 population at 2-week growth rate, ito ay nagpapakita kung gaano ba kabilis ang pagkalat ng COVID-19 sa mga komunidad. Dito po sa atin average daily attack rate, ay ibig po sabihin nito, binibilang natin yung mga bagong kaso on the average, kinukumpara natin yung linggo-linggong mga kaso at makikita natin from January 24 to February 6, 1.58 cases per day per 100,000 population. Ito po ay sumipa noong May to June na 5.96 cases per day per 100,000 population. At kumpara sa June 13 to June 26 naman, ito po ay bahagyang bumaba to 5.42. Samantala, ang 2-week growth rate natin noong January 24 to February 26 as a negative 6% ang growth rate. At ito po ay tumaas, higit doble from May 30 to June 12 ng 15%. Pero maigi naman po at itong June 13 to 26, ito pong nakaraan linggo, ay nasa negative 9%. So kung titingnan natin lahat, ang NCR, ang Regions 11, 6, 12, 8, Caraga, yung kanila pong average daily attack rate ay halos yung NCR bumaba at ang Regions 11, 6, 12, and 8 ay bahagyang tumaas.
Pero ang Caraga ay bumaba po from 9.28 to 9.09. Bahagya din po ang ibinaba. Ngunit pagka tinignan naman natin ng 2-week growth rate, lahat po ng NCR, Regions 11, 6, 12, 8, and Caraga, ay makikita natin consistently yung green arrows ay bumaba po from a high of May 30 to June 12 percentage increase, makikita po natin ang malaki ang ibinaba. Ito naman po ang atin maiksing ulat patungkol po sa atin vaccination program na isagawa nung paunang town hall kasama po ang Department of Labor and Employment, ang Department of Foreign Affairs and OWA at mga overseas Filipino workers. At dito tinalakay ang itinatalagang quarantine protocols para sa lahat na papasok sa ating bansa, para sa kaligtasan ng ating bansa. Patuloy natin binabantayan ang ating mga ports of entry upang maiwasan natin ang pagkakaroon po ng community transmission, lalong-lalo na po ang mga variants katulad ng Delta variant. Ito po ay talagang nagmamatsyag po tayo, minomonitor po natin na hindi po ito makapasok sa ating po mga komunidad. Kaugnay po rito, Mr. President, patuloy lamang ang ating pagpapalawig ng mga iba't ibang inisyatibo at programa. Sa ngayon, nakapagbakuna na tayo ng higit 10 milyon doses. Kanina nga po, kami ay napumunta sa Valenzuela City nila Secretary Galvez, Secretary Vince Dizon, at mga iba pa pong mga opisyal ng DOH. At doon po ay sinaksihan namin yung pagbakuna ng 10 million plus ng ating pong mamamayan mula sa Valenzuela City. At meron na din po tayong 2.5 million individual na bigyan ng pangalawang doses or kompletong bakuna. At naabot na din po natin ang 1,650,000 individual na nabigyan ng bakuna sa loob ng isang linggo. Ito po ang pinakamataas na performance po natin. Umabot po tayo ng 1.6 million in just 1 week. Ito na ang kasalukuyan na atin pong nabigay na mga doses. At dumating din kahapon, ika-27 ng Hunyo, ang halos 250,000 na bakuna ng Moderna. At nitong umaga naman, sinalubong namin ni Sec. Galvez ang dagdag na 1 million doses ng Sinovac vaccines. At patuloy po tayong nananawagan sa lahat ng miyembro ng priority groups A1, A2, A3, A4, and A5 na magpalista at magpabakuna. Tinitiyak ng siyensya at medisina ang kaligtasan at bisa ng ating mga bakuna. Kaya para sa lubos na proteksyon ng ating mga kababayan, higit pa natin paigtingin ang ating paghihikayat na magpalista, magpabakuna at maging protektado laban sa malubhang sakit dulot ng COVID-19. So ayan na lang po ang aking pinakahuling ulat, Mr. President, yung pong recommended community quarantine classification naman. Ito po naman ay kayo na po ang mag-anunsyo, Mr. President, yung bago po natin community quarantine classification. Next slide, kung meron pa po tayong yan na lang po, Mr. President. Ito na po yung atin bagong community quarantine classification sa mga piling probinsya, highly urbanized cities, and independent component cities, Mr. President. Salamat po, handa na po akong sumagot sa inyo po mga katanungan. Thank you, Secretary Doki. We call next si General Anyo. Magandang gabi po, Mr. President, fellow public servants, workers in the government, and Senator Bongo. Maikling ulat lang po ito, Mr. President. Next slide, please. Mula po ika-21 araw hanggang ika-27
7 ng buwan ng Hunyo, nakapagtala po ng mas mataas na bilang ng violations at iba't ibang health and safety protocols na pinatutupad ng ating Presidente. 51,012 ang naitalang bilang ng violations nang hindi nagsusot ng face mask, 578 ang bilang ng insidente ng mass gathering, habang 18,617 ang bilang ng violations na naitala ukol sa hindi pagsunod sa physical distancing. Sa kabuuan po, 2,442 ang ating kinasuhan through inquest at regular filing. Next slide. Meron pong 2 bagong insidente ng mass gathering na kasalukuyang iniimbestigahan upang mapangalap ng sapat na impormasyon at masuway o makasuhan ang mga dapat managot sa mga insidenteng ito. Ang unang insidente ay patungkol sa naganap na street party noong 19 ng Hunyo sa Barangay 5, Calawag, Quezon Province. At ang pangalawa ay ang patungkol naman sa boxing match na ginanap noong 21 ng Hunyo sa Barangay 38, Zone 2, District 1, Tondo City of Manila. At kasalukuyan po ang ginagawa nating investigasyon. Next slide. Sa ngayon ay umabot na sa 33,349,622 ang bilang ng ating mga kababayang nakapagparehistro na sa kanilang LGUs upang makapagbakuna ayon sa pinakahuling datos ng Vaccination Monitoring System ng DILG. At hinihikayat po natin ang ating mga kababayan na patuloy na magparehistro. Next slide. Narito naman ang datos na ating nakalap mula sa PNP at iba pang sangay ng pamahalaang nagtutulong-tulong upang mapuksa ang pagkalat ng iligal na droga sa bansa. 6 na individual na sangkot sa kaso sa iligal na droga ang kusang sumuko sa mga otoridad mula 20 hanggang 26 ng Hunyo. Sa parehong panahon ito, nagsagawa ang pamunuan ng PNP ng 1,322 operasyon laban sa iligal na droga. May 1,722 individual ang naaresto, habang 11 naman ang naitalang namatay sa mga naisagawang police operations. Mahigit 6 na kilong shabu at mahigit 160 kilo na marijuana ang nakumpiska sa magkahiwalay na operasyon ng ating kapulisan at iba pang ehensyang naglalayong wakasan ng paglipanan ng iligal na droga sa bansa. Humigit kumulang 62,502,704 piso ang pinagsama-samang halaga na nakumpiskang shabu at marijuana sa parehong panahon na ito. Kung titingnan po natin sa mga nakaraang data, ay nakikita natin na napapakaunti natin ang supply sa lansangan. At ibig sabihin po nito ay magandang development kahit po patuloy pa rin ang numerong operasyon na ating ginagawa. Bilang panghuli po, nais ko lamang bigyan diin na ang bakuna ang pinakamabisang panlaban sa COVID-19. Kaya karapat-dapat komendahan ang mga LGUs na kusang nagbuo at nag-implementa ng mga makabago at malikhaing programa at insentibo upang himukin ang ating mga kababayan na magpabakuna. May mga LGUs tayong nabalitaan na nagbibigay ng discounts, freebies, at iba pang insentibo para sa mga nakatanggap ng kanilang bakuna. Ang iba pa nga po ay katulad lamang ng inisyatibo ni Congresswoman Camille Villar sa Las Piñas, na kung saan ang lahat ng nagpabakuna ay pwedeng manalo ng motorsiklo at brand new house and lot. Ganon din po sa Santa Ilocos Sur, sa inisyatibo ni Mayor Jesus Bueno Jr. ay pwedeng manalo rin ng isang house and lot. At may mga programa ding ipinapatupad ang ilang LGUs upang mas marami pa sa ating mga mamamayan ang kusang magparehistro, magpalista upang sila ay mabakunahan. Suportado ng kagawaran ang mga programang katulad nito at sana'y ipagpatuloy at lalo pang palawakin ng LGUs ang pagpapatupad ng mga ganitong inisyatibo upang ating makamit sa lalong madaling panahon ang herd immunity
sa buong bansa. Yan lamang po at maraming salamat, Mr. President. Thank you, Secretary Anyo. Secretary Galvez, it's your to recap everything. Yes, sir. Magandang gabi po, mahal na Presidente, Senator Bongo, ating mga cabinet member. Sir, nagpapasalamat po kami kay Senator Bongo, kay SILG, tsaka po si KSND. Tinutulungan po kami ni Secretary Duque na papalawig ang ating vaccination program. At natutuwa po kami na nagtutulungan ang Armed Forces and also ang DILG para maparawig ang ating vaccination program. Next slide, please. Maganda pong balita po ngayon dahil po sa nagpupursige ang ating mga LGU na magkaroon po tayo ng population protection. Na-breach na po natin yung 10 million mark last Saturday. We have accomplished our target of 5 million jobs this month. Katulad po na naibalita po ni Secretary Duque, yung 10 million po na yun, yun po tinarget po natin. Sinabi nga po natin na within this month ay 5 million ang ating ibabakuna. Marami po ang nagkaroon ng duda dahil kasi nga po na akala po nila na hindi nila natin makakaya yung pagbabakuna ng 5 million a month. At nakita po natin na talagang sa pagsusumikap ng ating mga LGU at ang ating mga ibang mga agencies ang DOH ay nagkaroon po ng napakamalawak na bakunahan sa iba't ibang lugar. Yung number 2 po ay natutuwa po kami, Mr. President, na i-report po sa inyo na yung lahat ng master listed na healthcare workers ay nabakunahan na po natin. At meron na po tayong more or less 1,131,498 na already received the second dose. And then also, maganda rin pong balita na ngayong buwan, napakataas ng ating na-receive na bakuna as compared nung last quarter. Naka-receive po tayo ng 9,126,420 doses for the month of June only, with a total of 17,455,470 vaccines who have been delivered by the different manufacturing company. At ang number 4 po, ang ating National Vaccination Operations Center, kasama po ang ating mga LGU, sa pamumuno po ni Secretary Vince Dizon, will endeavor to achieve 8 to 10 million doses to be administered for the month of July, the global supply permitting. Yun po ang target po natin ngayon na makapagbakuna po tayo ng more or less 2 milyon kada week po. Kasi nakuha po natin 1.6 million kada buwan. And then based on the guidance of the President, we are reallocating more vaccines to surge area. Pakita po natin yung mga distribution by regions mamaya po sa mga next slide po na papatunguhan po natin. Next slide, please. We will go more on the details on the total of vaccine administered that we had. So makikita po natin na Mr. President, sa ating pong yung A1 po natin, meron na po tayong 2.8 million na nabakunahan ng first dose at saka second dose. Sa A2 po, meron na po tayong almost 3 million. Kasama po ang second dose at first dose. Sa A3 po, ang ating total na bakuna na na-administer is 3.2 million. At sa A4 ay 842,000. At dito po sa A5, na nagsisimula na po tayo, 184,125. For a total of 10,065,414. Yung pinakamataas po natin na nakuha na vaccination per day is yung June 24, 2020. Ito po ay 348,184 jobs. At sa dalawang linggo po natin ay na-breach po natin yung 1.4 million job per week in 2 consecutive weeks. At ang mataas nga po nung June 21 to June 27 ay nagkaroon po tayo ng tinatawag na 1,658,072 jobs na nagawa po. At nakikita po natin ngayon, meron na po tayong 4,089 na vaccination sites at meron na po tayong more than 13.8 million na na-deploy sa ating mga vaccination center. Next slide, please.
Ito po para makita po natin ang details. Kung makita natin talagang papaangat na po ang ating mga vaccination. So, noong March 2021, nagsimula lang po tayo ng 700,000 per month. Noong April, nagkaroon po tayo ng 1 million. And then noong May, nag-over po tayo ng 3 million. Ngayon po June, bago po matapos ito, magkakaroon po ng 5 million, a total of 10 million. Kung makikita po natin, umaangat na rin po yung tinatawag natin na yung weekly administration natin from 717 noong June 1 to 7, nagkaroon tayo ng 982,898 noong June 7 to June 13. At nakikita natin yung pinakamataas natin nakuha noong June 14 at saka noong June 21. Meron po tayong 1.4 million and also yung pinakamalaki po natin from June 21 to June 27, 1,658,072 jobs. So kung makikita po natin sa kabilang slide po, kung makikita po natin na yung during the weekdays ay mataas po ang ating average na umabot po tayo ng 300,000 to 200,000. Bumababa lang po tayo during Sunday at saka Saturday dahil po namamahinga po yung ibang mga vaccination centers po natin. Next slide please. Sir, ito po yung unang deployment po natin nung nagsimula po tayo. Yung mga pula po, yan ang mga surge area sa NCR at saka tinatawag natin sa mga NCR Plus. And then with the direction of the President, yung mga may asterisk po, ito po yung deployment area po natin ngayon. So yung mga dumadating po na bakuna, binibigyan po natin ng mga malalaking quota o allocation, yung mga may asterisk po. At hindi rin po natin pinababayaan yung mga area na nagkaroon po ng surge. So kung makita po natin, yung mga ibang area, medyo mahina po ang capacity pa nila. At tinitingnan po natin, pinag-aaralan po namin kung paano po magkaroon ng expansion ang capacity ng mga ibang LGUs at saka bibigyan po natin sila ng mga tinatawag natin ng additional allocation. So kung makita po natin, ang pinakamalaking allocation po natin, ang NCR with 4 million. And then 4A, 1 million. And then the other red areas is more or less 400,000 ang naibigay po natin. Yung mga ibang mabababa, yan po ang bibigyan po natin ng, itataas po natin ng capacity at bibigyan po natin ng mga ibang allocation. Unang-una po yung Region 6, Region 8 and 9, Region 12, yung Caraga at saka po yung Region 2. Ito po yung mga tumataas ngayon po ang mga kaso as reported by Secretary Duque. Next slide please. Ito po ang mga scheduled delivery po natin. Bago po matapos ang buwan, darating pa po ang additional doses ng Moderna, 99,600. Ito po, Senator Bongo, ito po, iano po natin dito, ibibigay po namin to sa mga OFW at saka mga seafarers po natin na pinangako po natin. At saka sa ating mga frontliners na kailangan po ng mga ano po natin, yung different government employees po natin. So yun ay pangako po natin nung pumunta po tayo doon sa Marina, bibigyan po natin sila ng additional doses. From this, magiging buffer po natin na Moderna. And then sa July po, in-expect din natin na magkaroon tayo ng another 5.5 million from Sinovac. And then yung AstraZeneca, coming from the different private sector na order at saka LGU, either July 5 to 12 po ang kanilang delivery, ay meron po tayong 1.17 million. And then Moderna, confirm na rin po na July 12, magkakaroon po tayo ng 250,000. And then nagpapasalamat din po kami sa Pfizer kasi ang sa ating kontrata is more than 8 weeks bago sila magkaroon ng delivery. But with the help of the US Embassy, nagkaroon po ng early delivery na 500,000 and we are very thankful for that development. And also, meron tayong inaasahan na more or less 2 to 4 million from COVAX. And then ang US donation po na 800,000 to 1 million ay darating din po, more or less baka J&J po ang bigay po sa atin, Johnson & Johnson. And then yung Japanese donation, nandito na po sa akin na papeles at pipirmahan na po namin ni Secretary Duque yung tripartite agreement natin with Japan. And then also sa August, we are expecting also to have the delivery of more or less 13,670,000. Galing din po yung sa Sinovac, COVAX, Pfizer, AstraZeneca at Moderna. Pagka natapos po ang August po, Mr. President, more or less 44,545,870. Ito po yung tinatanong po ni Secretary Lorenzana na kaya nating abutin yung 44 million na job before the end of August. Yun po ang aming tinatarget. Next slide, please.
Sir, ito po yung detail ng mga deliveries po natin for the information of the public na mayroon na tayong mga series of deliveries starting from February 8. Nandito po nakatali po lahat 'yan at makita po natin ang total po natin nung first quarter, nakita natin talagang increasing ang ating volumes. Nung first quarter, 2 million lang po nakuha po natin. Pero po nung second quarter, sumipa po tayo ng 14,929,870. At inaasahan po namin na yung quantity po na 14 million, ito po magiging per month na natin na delivery. So ito po ang total doses delivered po natin ngayon. Ang Sinovac po, 12 million na. Ang AstraZeneca, 2.5 million. Yung Pfizer, 2.4 million. Yung Moderna, 249. And then Sputnik, 180 for a total of 17.4 million. Next slide, please. Sir, ito po yung mga major activities natin last week. Nakita natin, nandito po si Spokes at nagkaroon po tayo ng tinatawag na media press briefing with our interview with our Israeli medical expert. Napaka-successful po ng visit kasi po ang pagkakasabi po nila, they did not expect na well prepared din ang Philippines in terms of our vaccination program. Next slide, please. Sir, ito rin po yung binisita po natin, yung field hospital sa Luneta Park with the Israeli expert and also the grand launching of event with Senator Christopher Bongo last 23 to 24 June 2021. Ito po ay preparation po just in case na magkaroon another surge ay meron po tayong at least 336 hospital beds na available po dito sa Luneta. Next slide, please. Sir, ng isang araw, ng June 24, nagkaroon tayo ng arrival ng 2 million doses. Procured po ito from Sinovac. And then this morning, ay nagkaroon din po tayo ng additional delivery. Nakikita natin medyo dumidikit na yung aktaw ng deliveries po natin. Within 4 days, ay nakita natin kaagad na meron tayong 3 million deliveries. Next slide, please. With the arrival of the batch of Moderna, naging 5 na po ang ating brand dito po sa Pilipinas. Ito po ay nagbibigay ng tinatawag nating this is a manifestation na tataas na yung ating volumes because we will be receiving regularly per month na delivery ng Moderna. Kasama po ang Pfizer. Next slide, please. So nakakaroon po tayo ng parang tinatawag na information drive with the private sector. At kasama po dyan si Father Nicanor Austriaco. Siya po isa bang microbiologist. Ginagamit po natin siya dahil kasi talagang maganda po siya magpaliwanag sa ating mga tao para magkaroon ng tinatawag na vaccine confidence. And nakikita niya po yung briefing natin, yung simulation natin. He himself believed that we can achieve tinatawag natin na containment or population protection by Christmas. So siya po ang isang tumutulong po sa Quezon City at tinutulungan din niya po ang mga private sector in order to increase yung vaccine acceptance po sa buong bansa. Next slide, please. Sir, ito po yung ating vaccination sa seafarers. Ito po inatendan ni Senator Bongo at natutuwa po ang seafarers kasi binigyan ng administrasyon ng napakalaking lugar para magkaroon ng prioritization sa ating vaccination. And we can see the happiness on their face dahil nakita nila na siya from B1 naging A4 at ilaban po ni Senator Bongo at ibang senador na maging A1 po sila. At tuwan-tuwa po sila kasi ang naibigay po natin sa kanila during those time ay yung Pfizer po. That's all for my presentation at maraming salamat po Mr. President for all the the guidance and the inspiration that you have given to us together with Senator Bongo po. Thank you, Secretary Galvez. Secretary Rugnales, you have something to say? Something to Magandang report? gabi, Mr. President. May gabi sa tanan. Good evening, Senator Bongo and all members of the Cabinet. Tungkol na naman po sa fight natin against hunger and malnutrition, Mr. President.
I'll focus now on sa nutrition aspect naman po. Meron po tayong tuloy-tuloy yung ginagawa natin pag-initiate at mag-initiatives para sa mother and baby-friendly hospitals, no? Kaya kahit may pandemya ang COVID-19, patuloy pa rin yung mga virtual trainings na ginagawa natin sa Mother Baby Friendly Hospital Initiative na nag-pilot run po tayo sa Calabarzon, and hopefully we'll also carry that out in the other regions as well. At patuloy yung pagbibigay natin ng certification and renewal of Mother Baby Friendly Hospitals, certification ng public and private hospitals in all regions. Dito naman po sa support to Centers for Health Developments all across the regions na nag-implement at magandang pag-implement ng Republic Act 11148 or yung Kalusugan at Nutrition ng Magnanay Act or the First 1,000 Days Law. Patuloy yung pagbibigay natin ng support dito sa CHDs ng CAR, Ilocos Region, Bicol Region, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Soc-Sargen at Caraga Region. Dito naman po tayo sa pag-manage natin ng Integrated Management of Acute Malnutrition Program. Next slide, please. Patuloy rin yung procurement natin ng mga commodities to be used in our anti-malnutrition drive and management of acute malnutrition program. Kita nyo naman meron patuloy yung procurement natin ng mga commodities katulad ng ready-to-use therapeutic food, yung 2 kinds of therapeutic milk at ready-to-use supplementary food. At kabilang na rin po dyan yung mid-upper arm circumference tapes for children and adults para malaman po natin kung undernourished yung ating mga tinutulungan at monitor natin yung progress as part of our management of the acute malnutrition drive. Kasama rin po yung testing of simplified approach to management of acute malnutrition and adapting it to the ongoing pandemic situation. We're undergoing pilot runs sa Zamboanga Peninsula, Bicol Region at Eastern Visayas Region, Mr. President. Next slide. Yung sa micronutrient supplementation program, this is also in fulfillment of our policies and laws with regard to micronutrient supplementation. Patuloy rin yung ating pag-procure ng vitamin A, micronutrient powder, iron and folic acid, and ferrous salt solution or iron drops. And we continue to deploy this sa iba't ibang mga regions. Then we've already updated our manual of operation for micronutrient supplementation consultations. Kasama yung mga eksperto natin dyan at ang regional nutritionists and dietitians. Next po, yung ating additional na feeding program under your term, Mr. President. Nadagdagan po ng additional feeding program sa ginagawa nating current feeding programs. Ito naman po is through the National Nutrition Council, Tutok Kainan Supplementation Program. Ang target po natin dito is in fulfillment of the first 1,000 days of life. So ang target po natin dito are nutritionally at-risk pregnant women and children 6 months to 23 months old who are stunted. So we are currently doing this. We are now on phase 1. Ito po yung ating target number of beneficiaries and areas covered. So yung tong areas na covered were identified as by the Human Development and Poverty Reduction Cluster priority areas. At dadagdagan po natin ng mga provinces that were hard hit by the typhoons and also yung tinatawag na emergency areas. That is for phase 2 and phase 3 later on, Mr. President. And speaking of feeding program, tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ongoing feeding programs natin. Next slide. Yung first is yung supplementary feeding program ng DSWD. So as you can see, out of the potential 1,881,979 children, nakapag-serve na po tayo ng 1,775,738 children in our ongoing implementation of the supplement
Secretary Feeding Program. That's under the SWD. Next slide. And sa DepEd naman po, kahit wala po tayong face-to-face classes, ay pinagpatuloy po ng Department of Education ang ating feeding program for school children, elementary. So ang target pa rin natin dito are undernourished elementary children. So meron po tayo, kahit wala pong face-to-face classes, what we have done, Mr. President, is nagkaroon tayo ng distribution ng nutritious food products at niligyan na po natin ng milk component yan. And again, this is in fulfillment of Republic Act 11037 or the Masustansyang Pagkain para sa Batang Pilipino Act that you signed, Mr. President. At dinagdagan natin ng fresh milk or fresh milk-based products as an additional component sa feeding program natin. Next slide. So under the Enhanced Nutriban po, and thank you to the Department of Science and Technology Food Nutrition Research Institute, binalik po natin itong programang ito. We actually launched the eNutriban noong July 29, 2020. Ito po yung squash variant. Gamit po yung squash dito sa paggawa ng eNutriban. But we've also launched a new variety which is carrot naman po. No? Yun yung bagong variant natin, yung carrot flavored and carrot na ingredient for eNutriban, which we launched noong April 28, 2021. So whether or not magkaroon ng supply or kukulangin tayo ng supply ng squash, we also have carrots as an ingredient na pwedeng gamitin. So we already have 114 technology adopters all over the country na nag-adapt ng technology na ito. So para hindi tayo magkakaroon ng problema in the supply. So itong Nutriban, Mr. President, ginagamit na rin natin sa ating mga feeding programs sa iba't ibang mga lalawigan at regions all over the country. Yun lang po muna, Mr. President, at magandang gabi po muli. Salamat, Secretary Nograles. Now, I'm sure that Attorney Panelo, Senator Panelo, o Attorney, Secretary Panelo pala, my favorite candidate for Senator. Tatakbo ka ba? Sabihin mo na para malaman ng mga tao. Mukha at tatakbo ka. Ginoong Pangulo, siguro lalakad na lang tayo papunta sa Senado para hindi tayo madapa. Lakad na lang, huwag takbo. Alam mo, Sal, maraming tao na hindi nakakaintindi sa iyo. Pero pag nalaman nila gaano ka stricto, very strict sa disiplinado ka sa trabaho mo. At kung alam lang nila ang paano umaandar yung utak mo, bibilib ang Pilipino. Ako, bilib ako sa iyo. Bilib ako sa utak mo at I said, I appreciate your itong ano mo, pagka-stricto mo sa trabaho. Everybody is almost on a tiptoe pag yung binabasa na namin yung mga recommendations mo. You are the presidential advisor, legal advisor of the President. At marami kang naibigay na mga opinion na nagamit ko. At sa awa ng Diyos, puro totoo. Sabi ko nga, hindi naman iniiwasan natin dito na magmukha tayong, or at least there is no, hindi magsuspetsa ang Pilipino na kasabwat tayo sa lilangan ng mga taong Pilipino. It's your turn to talk. Mabuti siguro magtagalog ka na lang. Mahusay ka, Bicolano ka. At saka Ilocano po ako, Presidente. Bicolano Ang ka. tatay ko ay La Union, ang nanay ko ay Bicolano. Whichever. Marami pong salamat for the kind words, Mr. President, and for your endorsement. Hindi, totoo yan. Ang gusto ko pong ibahagi sa inyo at paabot sa inyo ay yung pong mga pasasalamat ng gobernador ng Nueva Ecija at ng gobernador ng Nueva Vizcaya, si Gobernador Oyi Umali at si Gobernador Carlos Padilla,
kasama na po yung mga alkalde nila, gaya nung alkalde dyan po sa Muñoz, sa Cabanatuan, dyan po sa Aliaga, sa Mayor Vargas, pati na po yung mga probinsya ng Bataan, sila Gobernador Ovid Garcia at saka si Governor Idani ng Batanes, pati na si Governor Dennis Pineda. Kasi ang pinapaabot po ng mga gobernador nito at mga alkalde, nagpapasalamat daw po sila na ang kanilang damdamin, ang feeling po nila sa Administrasyong Duterte ay kabahagi po sila sapagkat wala daw po silang hakbang na paghingi ng kalinga o tulong sa kabinete, sa mga opisyal sa kabinete at sa presidente na hindi po natugunan. Palagi daw pong sumasagot ang mga miyembro ng kabinete sa kanila. Kung hindi makasagot, nagre-return call o kaya nagte-text. So they express their appreciation na they feel that they are part of this government. Pangalawa, gusto rin po nilang ipaabot yung pasasalamat nila dun sa mga ayudang na ibibigay sa kanila. Kasi dun po sa mga paglakad natin, marami po silang inihahain na kung hindi man reklamo, pakiusap, karaka-raka, yung pong tinatawagan nating mga sekretary ng iba't ibang departamento, kaya na Secretary Dar, Secretary Bautista, Secretary Anyo, Secretary Villar, at saka si Secretary Al. Lahat po ng mga inihain nila, ora mismo, meron po kagad kasagutan at tuwan-tuwa sila. Pati nga po doon sa Nueva Vizcaya, yung mga mayor po doon, lalo na yung mga IP, na unang-una nagpasalamat yung 3 alkalde ron. Tinulungan daw po sila ni Senador Bongo na napagawa yung kanilang mga munisipyo na giba-giba na at naitayo na nila. Kaya talaga itong mga kababayan po nating mga local government officials, talagang tuwan-tuwa po sila sa mabilis na pag-aksyon ng Administrasyong Duterte. Now, doon naman po sa itong gaya ni Mayor Rocky Ilagan ng Calapan, Mindoro, nag-text po siya kanina at nagpapasalamat kay Secretary Charlie sapagkat nagpadala po si Secretary Charlie Galvez na palagi rin natin tinatawagan ng bakuna dahil sa Puerto Galera, hindi po ba humingi sila noon. Nakarating. At humingi yun additional kung pwede raw na magpadala uli. Ganun din po sa Nueva Vizcaya, doon din po sa Bataan. Yun din po ang hinihingi nila kung pwede mabigyan na sila ng additional. Sabi ko po naman, dahil marami na nga dumarating na bakuna, sabi ni Secretary Charlie, baka next month marami ng deliveries. So yun po ang kanilang mga hinihingi at natutugunan naman kagad. Yun naman pong mga nandun sa Payatas, doon po sa Holy Spirit. Ako, laking pasasalamat din sapagkat meron na po silang araw na itinakda para tanggapin nila at makalipat na sila doon sa mga housing units na ibinigay ninyo sa kanila. At tuwa-tuwa po sila. At ito naman si GM Escalada, marami na rin pong in-schedule na pag-uusap sa mga iba. Sapagkat marami naman daw sa units na nakalaan. At ito namang mga nakatira sa estero, dyan sa ilalim ng tulay at kung saan-saan pa, sila naman ay willing na lumipat upang magkaroon na sila ng sarili nilang bahay at lupa. Yun naman po mga mangingisda, nag-text din po sa atin, nagpapasalamat naman sa Secretary Dar dahil sa mga ginagawa ng departamento pati yung mga magsasaka. O lalo na ho yung mga OFWs. Kasi yung mga OFWs, marami yung binibigay na sa ating suliranin. Pag tinatapon ko naman ho yung pangangailangan nila kay Secretary Teddy Boy Locsin, kay Secretary Bebot Bello, nako, ang bibilis o. Talaga namang walang raka-raka na bibigyan kagad ng solusyon. Kaya madalit sabi, talagang natutuwa po sila. Kaya without asking from you kung ano ang damdamin ng mga tao kaugnay naman sa 2022 elections, talaga po yatang wala na tayong magagawa. Ang gusto ng
Marami sa lahat ng mga pinuntahan ko, mga probinsyang binanggit ko sa inyo at iba pa, pati sa Bisaya. Talagang napupusuan nila kung hindi si Mayor Sara maging presidente, si Senador Bongo, alin man sa dalawa. At kung doon po sa dalawa, pag tinatanong ko, by the raising of their hands, mga 300 usually ang aking audience. At may social distancing yun. Talagang 2 metro dahil napaka-stricto ko nga doon. At kumpleto pa ng mask, double mask pa. Pag tinatanong ko yung grupo yun, kung sino ang may gusto kay Mayor Sara, nagbibigay din ako mga pangalan. Wala naman nagtataas ng kamay. Pag si Mayor Sara, mga 75%. Pag si Senador Bongo, kung ayaw ni Mayor Sara, nagtataas mga 70%. Pero pag tinanong ko na sino ba ang gusto niyo maging vice presidente, maging katandem itong either one of them, maniwala at hindi po kayo, talagang 100% ang nagtataas ng kamay. Talagang wala niyo at ang makakapigil na kayo talaga ang gusto ng taong bayan. As far as doon sa mga pinuntahan ko, at marami na po akong napuntahan. O yun lang po ang may babahagi ko sa inyo. Sabi ko na lang po sa kanila, at sabi ni Mayor Sara, ni Senador Bongo at ni Presidente, talaga naman itong tatlo ay ayaw tumakbo, pero ipapasod Diyos na lang nila kung ano ang tinakda ng mga Diyos ng tadhana, iyon ang mangyayari. Kung baga, sabi nga ni Doris Day sa kanyang kanta, que sera, sera, what will be, will be. Marami pong salamat. Well said. Good luck na lang sa kandidatura mo. Alam mo, Sal, alam mo, you and I know that itong mga kababayan natin, ako, noon, as mayor hanggang ngayon, hindi masyado kumakati yung katawan ko magpapasalamat yung tao. Kasi alam ko na yung tinulong natin sa kanila. Yung may-ari na pera na ginagawa namin, sa inyo yon. Kaya lang naman, I cannot build houses overnight. Itong sigurong matapos itong NHA, kung tutusuin mo, to take them about maybe 15 years to build itong mga housing projects na nagkakalat-kalat ng mga squatter. Ganon pa man, pag nakita mo, kaya mo doon sa Holy Spirit, nakausap mo through your nag-phone pots ka? Is that how you... Yes. Okay. Nag-promise ako na dahil sa intervention mo, nagpadala ka agad ako ng urgent message sa NHA to build the necessary houses. Yung kailangan lang, kagaya ng, unahin ko lang itong nasa ilalim ng tulay. Tama yun. Tama yung communication mo sa akin. Yung narratives natin yung araw na yun, para sa akin, unahin natin yung nakatira sa ilalim ng tulay. At kung saan man kayo naroon, paalamin lang ninyo at gagawa tayong mga bahay. Hindi ko lahat mabigyan, mga kababayan ko. Kasi wala namang ganong karaming pera, materials, at trabahante. Yung mismong panday na maggawa niyan. Look, we were just able to finish the housing projects. Nung na-presidente ako, pumunta ako ng Tacloban. Nakita ako doon na 2 pa lang ang natapos nila. Kaya nagkamali sila. May truck doon nakaparking. Tinawag ko sila, pumasok ako sa truck. Tapos sinabi ko sa kanila, si Vasco, ito yung mga trabahante talaga ng gobyerno. Trabaho lang alam nito. Eskalada. Mayor pa ako niyan. Mayor pa ako ng Davao City. Talagang he can work miracles. He can work night and day and even climb the highest mountain just to really give a solution. So yung sa
Holy Cross, sabi mo, nauumpisahan na. At Holy Spirit, Sir our President, Holy Spirit. Oh, Holy Ghost kasi ang Holy Spirit. O yung ngayon, yung sinabi mo nakatira sa ilalim ng tulay, ilalim ng mga tulay sa mga estero, ganon. Yun ang unahin natin. Hindi tayo pwede magpasok ng mass housing kasi hindi talaga kaya. Yung sa Yolanda, pagdating ko doon, dalawa lang sabi ko dalawa lang. Kasi sinabi ko kay Ibasco pati Escalada, pag hindi natapos, I'll give you 6 months. Pag hindi natapos yan, maghanap ko ng ibang trabaho. Talagang papalitan ko kayo. It was not a threat, but a suggestion to them to do more. Because if they cannot do the more, then I will look for somebody who can do the more projects, more houses. Yan ho kahirap mag-solve ng housing problem dito sa Pilipinas. Hindi mo dahil sa isang salita na gusto mo overnight, you cannot, you need 20 years para maitayo mo yung mga bahay sa, hindi lang basta-basta lupa nandyan. Yung may mga lupa na karamihan dito sa Pilipinas, may-ari na. Ngayon, kung ilagay mo sa bundok, sa tutok ng Taal, ay ibang istorya yan. Merong lupa. Pero sabihin mo ka isang salita na bigyan mo lahat at matapos mo ganitong panahon, you must be crazy. Or you are lying to your teeth because realistically, hindi mo talaga kayang magawa yan. So, Ginoong yan ang Pangulo, masasabi. meron nga pala akong idadagdag. Nakakalimutan ko sabihin sa inyo na yung mga taga-Tondo, mga nasunugan, nangako din po si General Escalada dahil nga GM Escalada na bibigyan din sila, pinaprocess. Kasi meron siya sa Rizal, may sa Cavite, may mga ready housing units. At yun naman mga nasunugan sa Tondo, na talagang wala namang mababalikan, nandun lang po sila sa mga tent ng eskwelahan. Ilang linggo na po sila ron, talagang wala silang matitira. Sabi yun ni GM Escalada, sige, sabi niya, meron naman ako mga units pa, titingnan natin, at kung talagang kailangan, mabibigyan natin kayo. Kaya tuwan-tuwa po sila. At nag-video call din nga si Ma'am Hanilet Avancenia at tuwan-tuwa rin sila at pinarating nila yung pagkakalinga sa kanila, Ginoong Pangulo. I'd like to hear about Secretary Roque. On all aspects of governance dito, hindi lang yung prosecution. You may or you may not discuss it, but other matters which you think should be brought to the public so that we can act on a problem that is not seen readily or immediately. Opo. Well, for now po, meron lang akong konting presentasyon po para ipakita sa inyo yung pagbabakuna ng ating A4. No? Ang A4 po ay ang ating mga workers, both private and public, na lumalabas po ng kanilang mga tahanan. I'd like to explain po na yung choice kung sinong babakunahan na una sa ating mga symbolic vaccination is a well thought of communication strategy. No? At ang una pong nakikita natin, siyempre po, alinsunod sa inyong utos at kagustuhan na bigyan ng prioridad ang ating kasundaluhan at ating kapulisan, sila po talaga ang isa sa pinakauna na binakunahan natin na A4. Let me cut you there. I'm looking at the picture actually of soldiers being vaccinated. Apo. Why can't the other units of government, organic, mga local governments, bakit hindi lang masunod yung disiplina? Madali lang man yan. Look at the soldiers waiting for, they are on a shaded area and they are sitting down. It doesn't mean to say na sundalo, patindigin mo lang isang oras dyan. Tingnan mo ang it is quite an effort to do that. You need chairs and you need people to supervise
how it is being aligned. But look at the ang ginawa ng kaya mas gusto ko kausapin ng military. May utusan ako, military always yan. Hindi ko sabihin na ginagawa ko sila ng boy. Pareho lang kami workers of government. Kaya lang madalian at saka tamang-tama lang. On all fours. Ika nga. Tama lang yung go ahead, Secretary. Yes, sir. Patapos po ng ating mga kasundaluhan, kinabukasan, ang ating kapulisan naman po ang ating sinubject to symbolic vaccination at yung sa kapulisan naman po ay ginawa sa Camp Crame. Pero ito mga larawan po, ito po yung sa kapulisan. Kasama po sa nabakunahan ay ang ating PNP chief na si General Eleazar. Lahat po sila natutuwa dahil alam niyo po mga kapulisan, ang dami na po talagang na nagkasakit at may ilan ng mga namatay at lahat po sila ay natutuwa na nabibigyan na ng protection Maraming po. police namatay sa COVID. Tama po. At they appreciate po the importance that you gave them dahil napasama po sila sa priority A4. At hindi lang po sundalo at pulis ang nabakunahan na sa A4, kasama rin po yung ating mga BJMP, yung ating mga jail wards po, mga jail guards. Sino yan? Ito po yung mga Bureau of Jail Management and Penology naman po. Tapos po ng BJMP ay umikot po tayo sa iba't iba pang mga gobyerno. Ito po, BJMP pa rin. Tapos DILG po, nabakunahan din po natin. Itong sa Central Office po ginawa ito noong 16 of June. Tapos ang DILG po, next slide, DSWD naman po ang pinuntahan. And after DSWD po, next slide, ay pumunta naman po tayo sa PIDEA. No? Lahat po ito ay symbolic pero patuloy naman po ngayon ang mga pagbabakuna sa mga opisinang ito. Matapos po ang PIDEA, next slide, ay nagpunta po tayo sa DPWH dahil ang mga DPWH po, may pandemya kaya hindi, talagang tuloy-tuloy po ang pagtatrabaho lalong-lalo na dun sa mga national projects of significance na kasama po sa Build. Tapos po ng DPWH, pumunta po tayo sa PCOO. Dahil importante rin po na ang PCOO po hindi rin natutulog dahil sa komunikasyon po ang kanilang trabaho. No? Pagkatapos po ng PCOO, nagpunta pa po tayo sa, ito naman po yung vaccination para sa mga seafarers. No? Ito po yung ginawa sa Palacio de Manila at dito po natin inanunsyo na talagang bibigyan sila ng Pfizer, hindi dahil sila nakakapili, kung hindi, yung kanilang mga employers po ang nagre-require niyan at kinakailangan po yan para sa kanilang hanap buhay. No? At ito rin po ay alinsunod dun sa panawagan ni Senator Bongo na bigyan na ng prioridad itong ating mga seafarers. Ari, sandali. Opo. Itong bakuna sa seafarers Opo. and mga OFW, may mga bansa kasi na ang recognize lang nila ang itong Western vaccines. Tama po. Ayaw nila na yung kaya ako sa China Farm, yung iba sa Sinovac. Kaya kung para maintindihan naman to, bakit sila Pfizer kami lahat yan puro may visa, tabla yan, huwag kayong maniwala. But itong mga seafarers kasi hanap buhay nila, kailangan magkaroon sila ng vaccine, but mga Pfizer, Moderna, basta Western medicine, bago sila makabalik sa trabaho nila. Kaya yan, Pfizer. That explains the reason kung bakit. Malaman ng tao na bakit Pfizer ang binibigay. Kasi kailangan nila sa trabaho. At nagpapasalamat po yung kalahating milyong mga seafarers natin dahil kung hindi nga sila bibigyan ng ganitong brand po, hindi na sila makakasakay pa muli ng barko. At bukod pa po dito sa ating seafarers, next slide, ay ito po yung sa Manila pa rin na seafarers, no, na ginawa. Meron din po tayong vaccination na ginawa po sa Philippine Stock Exchange. No. Lahat po ito symbolic. We have messages attached to them. Itong message po natin sa symbolic vaccination sa PSE is importante ang pribadong sektor. No? At alam natin ang pagbabakuna nga po ay para
makabalik po tayo muli sa normal at mabuksan puli ang ating ekonomiya. Pagkatapos po sa PSE, next slide, nagkaroon po tayo ng mga iba pang mga, sa Philippine Stock Exchange pa rin po ito. No? Next slide. Ito po yung ano naman po natin, yung vaccination sa DBM, sa PS PhilJeps, at saka yung GPPB employees. No? Next slide. 21 June po ginawa ito. No? Tapos sa NBI po, nagpabakuna na rin po tayo sa NBI at ginawa po ito sa NBI Gymnasium. Next slide. Sa DOTR po, sa MRT, dahil importante po, napakadaming pasaherong sumasakay po ng MRT, ay nagsimula rin po tayo ng pagbabakuna sa mga empleyado ng MRT. Next slide. Sa DepEd po, bagamat wala pa pong face-to-face na klase, importante po na gumawa tayo ng parang protection kung tayo po ay mag-face-to-face na. At ang sabi nga po natin, parang kukun po yan, o kukun. Kung hindi pa nababakunahan yung mga estudyante, lahat ng nakapaligid sa estudyante, ninanais na po nating babakunahan. Kaya importante po yung vaccination na nangyari sa Harry, can Department of I Education. butt in Opo. with your permission? Opo. Now, itong sa Department of Education, they are leaning on just go back to face yung eskwela. They want normalcy in the running of the education of the young. Sang-ayon ako, wala akong problema. Whatever is convenient o comfortable para sa mga bata, nandoon ako. Kaya lang, there is a monkey wrench in that government machinery. Humihinto kasi, ang monkey wrench niyan is the COVID-19D. Ngayon lang yan lumabas at lumagalap na doon sa Great Britain pati India. At hindi malayo baka dadating dito sa atin. Ganito ang travel ng, that is how the democratic democratic countries are just open. Pero itong mga iba, controlled. Yung tayo, we are forced to institute stricter measures. Kasi nga, kung ang mga bata nandyan, baka mahawa at saka dadating itong D, sinabi mas aggressive and more fatal than COVID-19 yung mother niya. Ako naman naghingi ng patawad sa inyong lahat, sa mga nanay, tatay, kasi delayed ang edukasyon ng mga bata. Patawarin lang po ninyo ako kasi hindi ko talaga kayang magbigay ng pahintulot na pwede na silang normal sa eskwelahan. Kasi kung magkadisgrasyahan, buhay ito. Ang nito, is delayed lang ang edukasyon ng bata. Pero it will normalize one of these days. But I cannot gamble, I said, with the life of our children. Mahirap yan. Kasi ako ang mananagot sa lahat. Lahat ng problema sa Pilipinas, dito yan sa atin. The buck stops here. Hindi na ako makaturo ng ibang tao na siya yun kasi hindi, ako yan eh. Kaya sabi ko kay Secretary Brunes, hingi rin ako ng paumanin na I cannot allow yung face-to-face classes not until I get a clear picture of how this COVID-19 works on the health of other people. Tingnan natin yung let us see what develops in the other countries na meron na talagang
epidemic with another, hindi pa naman pandemic yan eh. Itong 19, how it will roll out sa buhay ng isang tao. So yun lang. Go ahead. Opo. Pero ito naman po ay dependent of course on your decision po, pero dahil frontliners din po mga teachers at kung magkakaroon nga po later on ay at least protektado yung mga nakapaligid sa mga estudyante. Nag-vaccine na rin po tayo sa DOST Pag-asa dahil gaya po ng ibang mga frontliners, come rain or shine, sila yung nagtatrabaho. And next slide. Sa National Printing Office po sa Quezon City po ginawa. Next slide. Sa TESDA po, no, dahil hanggang ngayon po, meron din tayo mga TESDA trainings na pinapatuloy dahil habang nawawalan po ng hanap buhay ilang mga ating mga kababayan, TESDA po nagbibigay ng skills training para makapag-pursue sila ng alternative livelihoods. Next slide. So yun lang po, at we will update you po kung ano pa yung mga bagong mga symbolic vaccinations na gagawin natin. Pero lahat po yan in-schedule with a message, no, na lahat po talaga ng mga naghahanap buhay ay kinakailangan biglang ng proteksyon dahil sa bakuna po pwedeng mas mabuksan pa ang mas malaking bahagi ng ating ekonomiya. So kanina po sa press briefing ay inanunsyo ko rin po yung pinaalam ko naman po sa inyo, no, yung sa position ninyo tungkol dun sa BARM transition. At ngayon lang po kasi nagte-text kanina si pareho po nating kaibigan na si Carol Arguelles at sinabi ko nga po na may pros and cons yung extending the transition, but you have decided to be neutral and leave it to Congress, no, to make the decision kung i-extend po yun. So yun lang naman po yung mga pinaka-urgent at pinarating ko rin po sa ating mga kababayan, yung inanunsyo nyo rin po last Thursday na after the meeting po with BARM, gusto nyo sanang pumunta doon sa labi ni dating Presidente Aquino, but you were told na yung urn po ay wala na sa Himlayang Pilipino at nadala na sa private residence ng mga Aquino, kaya hindi na po kayo nakatuloy. Yun lang po. Salamat, Ari. Now, I would like to, because I think that most of the viewers now, almost itong problema dito is just 1/3. The 2/3 is the rest of the Philippines. They're interested to know how soon can they get the vaccine in sufficient number so that they will be vaccinated. Naghihintay sila kasi biniban lang kulang 1,000 lang, and they are complaining that there are still people lining up wanting to get the vaccine for their protection. Malaman natin yan sa supply natin na nakuha, and the only person who can answer your question at this time would be Secretary Galvez. Secretary, paano bang sagutin mo yung mga local government? Just sa ngayon, sir, paangat na po yung ating mga supplies. This coming July, we are expecting to receive more or less 11 million to 13 million po, Mr. President. And then ang pinaka-main bulk ng ating supply will be coming po sa August po, Mr. President, kasi diyan po na po bubuhos po yung ating yung mga orders na 40 million from Pfizer and also Moderna. Sa ngayon po, kahapon nga po, nagsimula na po yung Moderna na mag-supply sa atin ng more or less 250, and then may dagdag silang another 100,000. And then ang po nila, ang kanilang promiso po sa atin is pag-angat po ng more or less before the end of the third quarter ay bubuhos na po yung mga volumes po natin. Sa ngayon po, nilalakad po namin ni Yusek Mark Hoben na magkaroon po ng mga early deliveries and also supplemented deliveries yung ating Sinovac at yung Pfizer. And we are very happy na yung Pfizer po nagbigay ng kahit na 500,000. So yun po ang ating mahal Presidente. By August po, pwede po tayo magkaroon ng tinatawag nating i-open na po natin yung gates for the general public August or September po, sir, Mr. President. Thank you. May isa pa akong tanungin. Kanina naalaala ko, but
I would talk about it next time. It concerns about vaccine and people. Uh, yun nga ang hinihintay nila. Ito, what would be the number of vaccines in your hands na masabi mo na there is a comfortable number so that you'd be able to satisfy the vaccines in the provinces and cities outside of Metro Manila? Sir, sa ngayon po sir, ang ating sa inventory, ang nagamit na po natin is more or less 10 million. Ang nasa inventory po natin 6 million. Naka-deploy po yun for second dose. Karamihan po doon, more or less mga 3 million po ang nasa laan for second dose. So nakikita natin na maliit lang po yung nakataan sa first dose. More or less mga 2 million lang po. Magiging parang komportable po tayo talaga, Mr. President, ay kung magkaroon po tayo talaga ng 10 million na nasa tinatawag nating ating inventory. Inventory. Opo, yun po ang pinipilit po namin ngayon. Nung first quarter, second quarter, ang pinaka-inventory lang po natin 3 million. Umangat po tayo ng 6 million po, Mr. President. Kaya makita po natin ngayon, tumaas ang daily output po natin. Tumataas na po natin 240,000 na po ang daily output po natin ngayon. So comfortable po kami, Mr. President, pagka umabot po ng 10 million po yun. Mabibigyan na po natin lahat yung mga probinsya na at least magkaroon na po sila ng more or less mga 50,000 kada province po. Pagka po tayo nagpagbigay ng ganon, at least meron po silang time na ubusin po nila yun at magbibigyan naman po ulit tayo. Yun po ang nakita po, Mr. President, 10 million po dapat yung nasa hawak ko po na inventory para po naka-reserve yung 5 million for the second dose at saka another 5 million for first dose. Well, I'd like to address myself to the local government officials. Kung magdating na if the supplies that we are getting from the outside would more or less go up in numbers to make an inventory that would be comfortable to distribute to the local governments. Just make sure that you have yung cold storage. Kasi itong bakuna needs malamig, and you must have it. Otherwise, if you have some about 10,000 or 20,000, and you do not have the proper equipment to take care of the integrity of the vaccine, baka masasayang lang. Hindi mo magamit kasi mag-expire. So the best way is to prepare your cold storage now, whatever be the shape, basta malamig lang, kailangan gumagawa ng ice. Siguro yan, medyo, alam ko because once upon a time, may ice plant kami sa Davao, sa Dumoy, Turil. Makikita mo yan sa highway noon. Siguro ganun kalamig, but there is a storage aside from the ice there is a storage for meat and other other products that would need refrigeration to maintain the temperature. So lahat nakikinig ngayon mga mayors, just kung wala, magbili na kayo ng 2 o 3 freezer, not the refrigerator, freezer, para sigurado talaga na pagdating, ilagay mo na doon, hindi mo magamit kaagad. But the ideal thing to do to us, kami dito is, pagdating dyan, you immediately assemble the people there and start barangay por barangay, turok na lang. So, sa dito sa local government, it is to your advantage if you go first for the discipline, and that is the keeping it to preserve its efficacy, and announcing to the people na magpapakuna, maglinya na agad, whatever your mechanisms there, o first come, first serve,
we do not care but as soon as you have the medicine, the earlier na maturok mo, the better for all. Yung maturok mo ng 1-2 araw, di mas maganda. We would be happy if you do that. Meron ako dito dinagdag, running for Vice President ako. Sabi ko, it's not at all a bad idea. And if there is a space for me there, siguro. Pero kung wala akong space, everybody is crowding up, wanting to be one Vice President, sila na lang muna kasi tapos na ako. But there are things I'd like to continue, and that would be dependent on also of the President that I will support. Kasi kung mag-Vice President ako, din kalaban ko, kontrapartido, kaya ni Pacquiao, salita na 3 times daw tayo mas corrupt. So I am challenging him, ituro mong opisina na corrupt. At ako na ang bahala, within 1 week, may gawain ako. Maglista ka, Pacquiao, at sinasabi mong 2 times kami corrupt. Ilista mo yung mga tao at opisina at dapat nilista mo na yun at ibigay mo sa akin. Di ba ang sabi ko noon, if you come to know that there is a corruption, let me know, give me the office and the... Ganon ang dapat ginawa mo. Wala ka namang sinabi noong all these years, puro ka praises ng praises sa akin. Tapos, ngayon sabihin mo, corrupt. Saan corruption? Anong opisina? Kasi pagkaalam ko, wala. DPWH noon was really had the notoriety of... pero wala akong nakita ngayon na may corrupt. Meron, marami na, pero napaalis na. Naunahan na kita. Every administration will have a share of the problem of corruption. Do not ever think that if you will win as president, na wala ng corruption dito sa Pilipinas. And for your dream of giving everybody houses in 6 years' time, just like what Senator Enrile said, good luck na lang. You must be dreaming. Ako na tapos ko yung Yolanda housing, malapit na ako but remember that there were only 2 houses when I first arrived there. Yan sila eskalada, sinabi ko, magkaibigan tayo sa Ibasco. Pero kanong kabagal, pata wala kayong ginawa. And ito ang conversion. I'm sure Secretary Simato would do something about this. Yung conversion, yung mga forestal gawing agricultural, then from agricultural, i-convert mo into residential. It takes time, tapos sa opisina ni Roy Simato. If you can also tell the people there to stop this yung exercise nila, duties of converting lands into residential. Huwag nila masyadong patagalin. I think I said you can finish it in 3 days. Hindi naman kailangan, conversion lang yan eh. But hindi mo panahon Roy. Pero noon, it would take 2 years. And they are milking. Ngayon, itong si Pacquiao, may naraman siya na sabi niya, anong opisina at sino yun. You have the privilege of not being arrested when you say it inside the halls of Congress, because as a matter of privilege, you cannot be questioned anywhere. So, maghintay ako sa listahan mo at ang mga tao. Matagal naman tayo magkaibigan, hanggang kahapon, isang araw ko lang, nagsabi na corruption. It's easy really to say.
Hindi ko sinasabi walang korupsyon. Kaya nga ituro mo. Kasi yung lahat na tinuro ng iba, pinaalis ko na sa gobyerno. Kita mo yung pastillas. 43 immigration people were dismissed. 73 sa customs. Sa BIR wala masyado. Pero naghihintay ako. BIR mayroon rin. Secretary Dulay is having his hands full of investigating these people. Turo mo lang. Total, it is your duty as a congressman. Go to Congress and start to talk. I am challenging you or else talagang sabi nga nila, totoo na mumulitika ka lang. With that, that goes for every Filipino. Baski saan kayo, even in the provinces. If you think that meron dyan permit, tapos it is now in the hands of the mayor or in yung tatrabaho sa business permit, business bureau ang tawag niyan. Kung nandyan, sabihin mo lang, kagaya ni Pacquiao. So, sabayanan ninyo si Pacquiao to expose all of this. Ayan, kasing you have a partner. I forgot my Tagalog there. You have a partner in this crusade. And join Pacquiao, sabayan ninyo, sabihin ninyo yung mga tao na corrupt at anong opisina, and I will do something about it. Immediately. Lahat na nasumbong sa akin dito, either suspended na or nasa korte na, sa ombudsman or sa sandigan. And marami nang na-dismiss. Mag-abot ito ng 1,000 by the end of this year. We're studying of filing the cases in. Ang ombudsman is very efficient. I would like to thank the ombudsman, although as a matter of delicadeza, hindi ko talaga nakausap yan yung ombudsman natin. I do not want to talk to them. And I know even the justices. Kung maaari, ayaw kong makipagkwentuhan sa kanila. As a matter of principle. Yan ang tinitingnan ko. So, Pacquiao, you're a congressman or senator now. Go to take hold of the floor sa inyong proceeding and start to, sabi mo yung thrice worse than the last presidency, yung panahon ni Noynoy. At still, it would be better. Huwag mo nang hintayin. Kasi yung mga trabahante na yan, sigurado ako, panahon pa ni Aquino yan. At panahon pa ni Gloria. Kagaya ng sa customs. Masakit sa akin kasi may 37 years in the service ron. Pero the temptation to go to graft is very strong. At meron dyan, hindi ko sabihin na wala, meron talaga. Lahat ng you would be a mentally dishonest person, sabihin mo na walang corruption. Kaya sabi mo, twice over, I challenge you, go to Congress and start talking. Yan ho ang payo ko rin sa lahat ng Pilipino. Kung may alam kayo, magsabi kayo. And I will be transparent. I will investigate them and refer it to the other bodies who have the punitive, ibig sabihin, which is the Ombudsman and the Sandigan Bayan. Wala akong kilala dyan. Wala kayong lalan, hindi ko nakausap yung mga justices sa Sandigan Bayan.
nor any court for that matter. Sabi ko, as a matter of policy, hindi ako na... Kaya siguro wala akong alam. Baka ikaw may alam ka because you were talking just nonchalant about the whole thing. Kung hindi, namumuliti ka lang, and I would say na I will be, if you fail to do that, I will campaign against you because you are not doing your duty. Do it, because if not, I will just tell the people, do not vote for Pacquiao because he is a liar. At saka madali parang karabaw na kung saan nyo bibirahin pupunta doon. I am not questioning your ability intellectually or what. But pag hindi mo nagawa yan, araw-arawin kita, I will expose you as a liar. At yung buhay mo, kilala mo kita noon pa. Then we should start also because you are going for public office, presidency, everybody should know. But ito, I put you on notice na isasabi ko lahat at kakalabanin kita panahon ng eleksyon. Pag hindi, I will just be another son of a bitch playing politics. I still have some information. The secretary of the spokesman shall give you the details of what it is. Senator Harry Roque, kindly do the honor. Maraming salamat, Mayor, Senator Bongo, at ating mga kasama sa gabinete. Ito po ang rekomendasyon ng inyong IATF para sa ating quarantine classifications para po 1 ng Hulyo hanggang 31. Pero itong mga areas under MECQ po, ang classification nila ay hanggang July 15 lamang. Ang mga nasa ilalim po ng modified ECQ ay sa Region 2, Cagayan, sa CAR, ang probinsya ng Apayao, sa Region 3, ang probinsya ng Bataan, sa Region 4A, Lucena City, sa Region 4AB, Puerto Princesa City, sa Region 5, Naga City, sa Region 8, ang Iloilo City po at ang probinsya ng Iloilo, sa Region 7, Negros Oriental, sa Region 9, Zamboanga del Sur at Zamboanga del Norte, sa Region 10 po, Cagayan de Oro City, sa Region 11, ang Davao City, Davao Oriental, Davao Occidental, Davao de Oro, Davao del Sur at Davao del Norte at Caraga. Sa Caraga po, Butuan City, Dinagat Island, Surigao del Sur. Ang mga lugar na nasa ilalim po ng GCQ ay ang mga sumusunod. Ang NCR, kasama po ang probinsya ng Rizal at Bulacan, meron pong kaunting restrictions hanggang 15 July 2021. Sa Region 4A po, ang Laguna at ang Cavite with heightened restrictions po hanggang 15 July 2021. Sa CAR po, ang siyudad ng Baguio at ang probinsya ng Ifugao. Sa Region 2 po, ang City of Santiago, ang probinsya ng Isabela, Nueva Vizcaya at ang Quirino. Sa Region 4A po, ang probinsya po ng Batangas at ang probinsya ng Quezon. Sa Region 6 po, Guimaras, Aklan, Bacolod City, Negros Occidental, Antique at Capiz. Sa Region 9 po, ang Zamboanga Sibugay at saka ang City of Zamboanga. Sa Region 10, ang Iligan City. Sa Region 12, ang General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, Cotabato, South Cotabato. Sa Caraga po, Agusan del Norte, Surigao del Norte, Agusan del Sur, at sa Barm po ay ang Cotabato City. Ang mga lugar po na hindi nabanggit sa aking binasa ay mapapasailalim po sa MGCQ. Para lang po sa kaalaman ng lahat, next slide, yung ating tinatawag pong with some restrictions dito po sa NCR, sa Rizal at sa Bulacan. Ang restrictions pong yan ay makikita nyo dito sa table neto. Sa pagdating po sa indoor sports, courts and venues, sa NCR, Rizal and Bulacan po,
Pwede pong mag-operate ang gyms at fitness centers at 40% capacity at yung other indoor sports courts allowed at 50% capacity. No? Dito naman po sa mga tourist attractions, indoor tourist attractions, allowed po sa NCR Rizal and Bulacan, allowed at 40% for historical sites and museums defined by DOT with strict adherence to minimum public health standard. Sa next slide, sa venues for meeting and conferences po dito sa NCR Rizal and Bulacan ay 40% po ang capacity, 10% if used for social events. Sa personal care services, yung mga salons, parlors, beauty clinics, 50% allowed po only for services not requiring mask removal. May add 10% po pag safety seal. Ito po ay para sa NCR Rizal and Bulacan. So, yun lang naman po yung mga kaunting kakaiba at yung indoor dining allowed at 40% capacity po sa NCR Rizal and Bulacan. Ipapublish po namin in full itong table nito para mag-guide po ang publiko. Yun lang po, Mayor. Secretary Roque, yung indoor, kailangan ng face mask, pati face shield, pati face mask. Opo, kasi kailangan po yung pag-indoors Sabi po. mo yung mga establishments na dealing with paano ako magpagupit bukas? Pwede naman po kayo magpagupit kasi allowed po yan dito sa NCR, Rizal and Bulacan. 50% allowed for services. Pero kinakailangan po may suot na mask at saka face shield yung inyong barbero. At kayo po kung po pwede makamask din po. That goes for the entire Philippines. Well, so far po sa GCQ, allowed po siya at 40%. Pero yung mga ibang lugar po, for instance, yung GCQ with heightened restrictions sa Laguna at Cavite, hindi pa po siya, hindi. Dito po sa GCQ with heightened restrictions, 30% po ang kanyang capacity. Sa Metro Manila po, 50%. Pero lahat po yan, dapat naka-face shield, naka-mask yung mga nag-a-attend po sa mga customers. At syempre, yung mga customers din po hanggat maaari, nakasuot din po. Yung facial, hindi pwede kasi tanggalin talaga yung ano. Opo. Opo, hindi pa po. Hindi po Ang facial, wala na? Mahirap yun. Alam mo ito, may mga ito babae, may mga sakit ito. Yung iba nakikita ko araw-araw na sa nagpapaano ng kiss-kiss ng mukha nila para mga kaibigan ko, medyo tapos na tayo. Wala na akong maidagdag. Kung meron man, nakalimutan ko yung iba. And besides, I said, we are only allowed mga ilang oras, so sumobra tayo na isang oras. We have been requested to limit our discussion to 1 hour. Kaya yung preparado na lang ang pwedeng magsalita. Kagaya ng iba, except for me and the rest. Maraming salamat po, Pilipinas, sa pagtanggilig ninyo sa programang ito. Tama din sinabi Secretary of Health, gumaganon siya. Tama yung tagapagkilig. Thank you and good night.